Magandang araw mga kabusing at welcome back sa ating Muntin Channel. Errol Spence Jr. vs. Jordanes Ugas, The Tri-Belt Unification at Welterweight Division. Sino kaya ang magmamayari ng tatlong major belt pagkatapos ng kanilang laban? Errol Spence nagbanta kay Ugas na ibibigay nito ang magandang laban at panalo na galing sa knockout. At si Ugas naman ay nag-respond naman sa sinabi ni Spence na nangangako na ipapanalo ang laban sa darating na April 16. Nagaganapin sa AT&T Stadium, Arlington. Talpakan ng mga kabusing. Pero bago pa man ang magandang laban ng dalawa ay atin munang silipin ang magagandang laban at knockout victory ng dalawang kampiyon at kung paano nakilala itong si Jordanes Ugas. Unahin na natin itong WBA Super Champion na si Jordanes Ugas na tinakasan ng bansang Cuba para makuha nito ang inasam nitong tagumpay sa larangan ng boxing. Dahil alam naman natin na itong bansang Cuba ay hindi pinanghihintulutan ang kanilang boxer na lumaban sa pro, kaya ang ginawa nitong si Jordanes Ugas ay tumakas sa kanilang bansa. Gaya rin sa ginawa ni Guillermo Rigondo at Yuyorkis Gamboa na pareho naman silang nagtagumpay sa kanilang piniling landas na maging ganap na world champion. Jordanes Ugas napalaban at naging undefeated sa 12 laban bago nito natikman ang unang talo. Bago pa man napalaban itong si Ugas sa isang world title fight ay napalaban muna ito sa mga top fighter at dating world title challenger sa kanyang dibisyong nilalabanan. Taong 2019, nabigyan ng pagkakataon itong si Ugas na mapalaban sa isang world title. Dito naman niya nakalaban ang noong WBC welterweight champion na si Sean Porter, isang lehitimong fighter sa 147 pounds at nakilala bilang isang agresibo kung lumaban. Sa labang ito ay isang heavy underdog itong si Ugas, samantala naman itong si Porter ay heavy favorite sa pustahan. Sa labang ito ni Ugas laban kay Porter, ay dito nga nakitaan ang galing itong si Ugas at magandang timing nito sa pagbato ng jab na kahit itong si Porter ay nahirapan sa kanilang laban. Pero ganun pa man ay pinakita pa rin ni Porter kung bakit siya naging kampiyon sa kanyang belt na hinahawakan hanggang ang laban ay natapos hanggang sukdulang 12 rounds. At dito nga naging dikit ang resulta ng kanilang laban matapos mag-score ang tatlong hurado sa 115-113, 116-112, at 111-117. Nakuha ni Porter ang panalo sa dalawang hurado. Dahilan para manalo ito kay Ugas by a split decision. Pero ganun pa man ay nagbigay naman ito ng magandang laban kay Porter. Taong 2019, kabuwanan ng Hulyo, napalaban muli itong si Ugas at co-main event ito sa laban ni Pacquiao laban kay Keith One Time Thurman. Dito naman nakalaban ni Ugas ang undefeated American boxer na si Omar Figueroa Jr. Ang labang ito ni Ugas ay isa itong WBC title eliminator. At hindi nga binigo ni Ugas ang kanyang sarili at nakuha ang panalo sa isang napakalinis na laban by a unanimous decision. Dahilan para maging mandatory challenger itong si Ugas sa WBC welterweight title, kung saan sa panahong ito ay hawak pa ito ni Sean Porter. Pero sa kaparehong taon ay naglaban nga itong si Porter at Errol Spence Jr. At dito natalo si Porter by a split decision at naging mandatory challenger itong si Ugas kay Spence. Pero ayaw labanan ni Spence itong si Ugas at pinili pa nitong labanan si Danny Garcia. Hanggang nabigyan muli itong si Ugas ng pagkakataon na mapalaban sa isang titulo para sa bakanting WBA welterweight title. Dito naman niya nakalaban itong American boxer na si Abel Ramos na hindi naman binigo ni Ugas ang sarili na makuha nito ang panalo sa isang dikit na laban by a split decision. Dahilan para maging ganap na itong WBA welterweight champion. Final 10 seconds coming up right now and we'll see Ugas, Ramos, does Ramos have anything left? Pero hindi ito full champion mga kabusing dahil ang humahawak sa WBA Super Champion ay si Manny Pacquiao. Dahil sa naudlot na laban ni Pacquiao at Errol Spence Jr. ay nabigyan nga ng pagkakataon itong si Ugas na labanan itong si Pacquiao dahil siya ang ipinalit ni Spence. Sa kunting panahon at oras ay naghanda nga ang dalawa lalong-lalo na si Ugas dahil hindi basta-basta ang kanyang makakalaban. Isang legendary Manny Pacquiao. Pero hindi na ito isang Manny Pacquiao na nasa kanyang prime. Nasa kanilang laban ay dito nga umibaba ang magandang patama nitong si Ugas laban kay Pacquiao. Nagagamit nito ang kanyang magandang jab at reach advantage dahilan para hindi makapurma itong si Pacquiao. Dahil dito ay nakuha ni Ugas ang panalo by a unanimous decision. Dahilan rin para lalong makilala itong si Ugas
dahil tinalo nito ang isang legendary Manny Pacquiao, ang nag-iisang 8th Division World Champion sa larangan ng boxing. These are very good judges. And I had it 8-4, 8-4. Dahil nakuha na ni Ugas ang inaasam nitong full champion sa kanyang belt na hinahawakan, nakilala na rin at kinilalang isang champion sa kanyang dibisyong nilalabanan. At marami na rin buksingerong naghahabol nito para labanan. Unified WBC at IBF welterweight champion ni Errol Spence Jr., isang undefeated at may nakakamanghang abilidad na wala sa ibang boksingero, nagsimulang makilala sa kanyang nakakamanghang knockout bituri. Matapos pasukin nito ang pro boxing career, ay naging sunod-sunod ang panalo nito. Nasa siyam nitong sunod-sunod na laban ay puro knockout ang nakalaban. Taong 2017 na mabigyan ng pagkakataon itong si Spence na mapalaban sa isang titulo, dito naman niya nakalaban ang bigating pangalan at kampiyon sa welterweight division na si Kell Brook. Ito ang pang-apat na depensa ni Kell Brook sa kanyang belt na hinawakan, ang IBF welterweight title. At itong si Spence naman sa panahong ito ay wala pang anumang regional and minor title na napanalunan. Dala lamang nito ang napakagandang ring record na 21 wins and 18 knockout. May edad pa lang ito na 27 years old. Samantala naman itong si Kell Brook ay mayroon rin itong impresibong ring record na 36 wins, 1 loss and 25 knockout. May edad na 31 years old. Ang nag-isang talo lamang nito ay nang umakyat ito ng dalawang division para harapin itong si Gennady Golovkin. At nang magharap na nga si Spence at Kell Brook sa ibabaw ng luna, ay dito nga nagpakita ng kakaibang galing at lakas itong si Spence kung saan ay nakaya nitong ma-outbox itong kampiyon. Pero hindi rin madaling laban para sa kanya. Nakuha ni Spence ang panalo via knockout sa loob ng round 11. Dalawang beses bumagsak itong si Kell Brook sa kamay ni Spence. Get the eye against Errol Spence, but he's gone down on one knee. Think he's gonna send it out. It is all over and Errol Spence. Dahil sa pag-akyat ni Kell Brook sa mas mabigat na timbang at harapin ang mala-tiger na si Golovkin, ay nagtamo nga ito ng injury sa kanyang orbital bones at muli naman niya itong dinamdam na makalaban si Spence. Dahil sa panalo ni Spence ay naging ganap na itong world champion at iniidolo na rin ito ng karamihan dahil sa magandang laban na pinakita. Taong 2019, isang unification ang hinaharap ni Spence laban kay WBC welterweight champion Sean Porter. Pero bago pa man nakalaban ni Spence itong si Porter, ay nadipinsahan na niya ng tatlong beses ang kanyang belt na hinahawakan. At isa na nga sa tinalo ni Spence ay itong 4 Division World Champion na si Mikey Garcia, na di rin basta-basta ang nagawa nito sa larangan ng boxing. At nang magharap na nga si Sean Porter at Errol Spence Jr., ay dito nga nakatagpo itong si Spence na isang lehitimong kampiyon, isang matapang at agresibo kung lumaban. Ang advantage lang nitong si Spence sa laban ay itong kanyang tangkad. Nahirap makapasok itong si Porter sa depensa ni Spence hanggang ang laban ay natapos sa isang dikit na laban. At dito nga nakuha ni Spence ang panalo via split decision. Kung hindi lang bumagsak itong si Porter sa round 11, ay baka maging draw pa ang hatol ng kanilang laban. Naging unified champion itong si Spence sa WBC at IBF welterweight title. At nadipinsahan naman niya ito ng isang beses laban sa isang elite fighter na si Danny Garcia na isang 2 division world champion via unanimous decision. And still, the undefeated unified WBC. At sa ngayon ang pinakamalaking laban sa welterweight division. Ngayon ang unification ng tatlong major belt, ang IBF, WBC at WBA Super Welterweight title ay magsisimula na. Sino kaya ang mananalo sa dalawang fighter? Ang mag-uwi ng tatlong major belt, ang pride ng Cuba na si Yordinis Ugas o ang superstar ng Amerika na si Errol Spence Jr.? Bakbakan na mga kabusing, so yan lang muna ang ating videos ngayon mga kabusing. Maraming salamat po!